kamusta na? Mga kabagis ko, binabati ko kayo saan masulok ng mundo. Samahang Ilocano, pare na matatag tuloy-tuloy sa paglago. Kaya di kayang mabuwag, isang awitin na naman ang handog ko sa Taiwan. Chapter na kailanman ay hindi nang iwan, handang tumulong sa lahat, kanya ng ating samahan. Kami nagbuklod-buklod sa ngalan ng kapatiran. Uray adot tirigat, uray adot problema. Samahang Ilocano, tayong tulata, walang pwedeng pumigil. Di kami pasusupil sa mga kaaway na sa amin nang gigigil. Inyong pababa kami tuloy-tuloy pa rin, walang pwedeng humarang sa aming adikain. Ipagtangsit tayo, magdatayo kay Ilocano. Samahang Ilocano, hindi nagpapatalo. Yo, shoutouts nga pala sa Taiwan Founding Chairman Bagis Alimar Rumbawa, sa Mother Chapter Chairman Bagis Raymond Dayos and Bagis Jojo Ballesteros. Yeah, Samahang Ilocano, Taiwan Chapter. Kapag sinabi na kabagis ay kapatiran, lahat kakampi at tunay mong kaibigan. Kaya mga kabagis ko, kumapit lang. Kahit layo-layo tayo parang malapit lang. Sa puso't diwa, dumadaloy sa dugo ang pagtulong. Kaya hanggang ngayon ay buo. Kahit na magbilang ka pa ng ilang taon, nanatiling matigas mula noon hanggang ngayon. Siyempre matatag, nakataas lang ang noo. Kahit saan man lumapag, itaas lang ang kamay para sa pagkakaisa. At laging maging handa sa pagtulong sa iba. O di ba maganda, pwedeng ipagmalaki kahit saan ka magpunta. Kaya di dyan natatapos, mga kabagis ko, tuloy-tuloy lang sa pag-agos. Shoutouts to National Chairman Bagis Arnold Romano, National Vice Internal Chairman Bagis Carlos Sumontina, National Vice External Chairman Bagis Dencio Petalbo, Kendi Global Vice External Chairman Bagis Jimmy de la Cruz. Agbiag Samahang Ilocano Kabagis Taiwan Chapter. Kendi Ama ti Samahang Ilocano Kabagis Chairman Roger Wanasen. Agbiag TSI